Ano? Ha? Nagano? Ang dilag na naman. Okay? Diba? Sumahin pa ako sa ano? Sa antibiotic ko. Bunda. Hanggang ngayon. Pag tumurong na yung dyan ko. Diba alam mo nung gabi, best na. Diba, umuwi ako. Malambot na. Ayan, ngayon, tumurong na, natatay na. O, lumipaya naman. Ay, kapatid din na mag-drive ko. Kaya dapat nakaalalay ka sa kanila. Pag hindi mo yun nakita, Naka-video yan. wala may kuya. Hindi, meron namang pedestrian. Tawi lang talaga yun eh. Di alam ni Shamsi na umalis tayo na. Saan ka na? Ma, saan ka? Okay, malapit na lang tayo. Wow. Oh, sumingit na ka na naman kanyan. Balakbasan na lang. Natalan na naman. Madaming bloopers yung cellphone ko. Palagi na lang nalalagay.